Silipin naman natin ang mga pinag-uusapan on social media. On the Philippine Star, several accounts on X, formerly known as Twitter, were seemingly hacked in the wee hours of the morning earlier. So makikita niyo po dyan, iba-ibang news programs, ang kanilang mga X accounts. I mean, nakapaskil po ang nakalagay. Actually, isa lang naman yung nakatweet, no? O yung nakapost. Ano na ba tawag ngayon pag nagsusulat ka sa X? Vandalism, di ba? Yun ba yun? Ito, this is hacked account. Okay. Kung sa Twitter, Tweet. yung sa tweet dati, pag sa X, hindi na tweet, ano? Ano nga, hindi ko na rin alam Kasi problema kasi pag X lang eh. Oo, post na ata. Post lang siguro. Post lang, okay. Ayun. So pare-parehas nga yung nakasulat. Ang nakalagay is, this is hacked account introducing Shackton Solana. On each account we hack, we publish the token address, so we pump it up and make profits together. Tapos may link na nakasulat. Ano kaya yung shacked on Solana? Hindi ko rin Pag sinabi mong shacked, alam ko yung hack a shack, di ba? Pero yung S ha, take note natin, naka-dollar sign. So mukhang yung link na phishing. Phishing. So hindi ito gawain ng mga yung mga white knight hackers, yung mga ganyan. Ayan ang hindi natin ma-confirm pa, ano? Kasi, tsaka mga major accounts ito. Yun na nga. Pero ibig sabihin, hindi kaya mga pogo yung di ba parang ano yun eh, parang may gusto siyang ibenta na link or produkto na or kung ano man. Anyway, ito ba'y maayos na? 3 hours ago, nawala na daw yung mga post. Pero hindi pa rin natin confirm kung talagang na-recover na yung account. Ang nakalagay lang kasi dito, as of this writing, which was 3 hours ago, alleged hackers' posts were deleted from their official account. So hindi natin ma-confirm kung ang nag-delete is dahil na-recover na ng kanilang respective networks yung kanilang social media account o binura, tinanggal nung hacker mismo. Ayan. So ito yung X aka Twitter at yung may-ari niya si Elon Musk ay medyo nasa hot water ngayon dahil supposedly may pinost na very sabihin natin sensitive na tweet or may kinalaman ito sa kay Kamala Harris at yung idea ng assassination. Nako. At binura niya na pero a lot of people are Wala na screenshot na yon. screenshot na. Oo. Pero wag ka, kahit sabihin mo nagkalugi-ligoy itong mamang to. He's now on his way to becoming the first human being to become a trillionaire. Grabe, no? By 2027. Contract niya, yeah. Ang hirap. Tapos Trump supporter. Ito na lang, pag-usapan na natin on the Philippine Star as well via Filipino Star ngayon. Dr. Willie Ong tells the young generation of Filipinos that he loves them and wishes them to forgive their perceived enemies. Dr. Ong. Ganun-ganun lang yun, papatawarin. Ayan. Okay, sige, tuloy natin. Hindi kasi diba recently nag-post itong si Doc Willie Ong about his cancer diagnosis at ang sabi niya regarding his sarcoma diagnosis, yung gut feeling daw niya is that it came from unnecessary bashing from troll farms and others. Sabi niya wala daw siyang risk factors for cancer. Hence, my bashing explanation is not really for me but for all the young generation of Filipinos who have mental health problems from unfounded criticisms in social media. May PS pa at mahalaga yung PS niya. Okay, postscript sa mga kabataan, mahal na mahal ko kayo. So, tatlong mahal na mahal. I prayed so long that I can reach you. Please share. Thank you, God. Okay, ang note niya lang, second chemo cycle niya today. May PET scan daw siya in 3 weeks. At abangan daw yung progress. Alam mo, Dr. Willie Ong, naalala ko noon eh. Gines namin sa shortly before, magkakandidato siya sa pagkasenador. And that time, pag sa surveys, ang taas-taas niya. Ang taas ng, ang dami ng followers niya. So, pero doon mo yata marirealize not necessarily magta-translate automatically sa votes. Ayun na nga eh. Kasi not everybody also comes out to vote. Yan yung pinag-usapan natin dun sa after the debate with Trump and Harris. Correct. So, sinasabi niya kasi parang ang cause daw ng cancer niya, possibly daw, yung sama ng loob that he got from bashing. Yung stress, kumbaga. Oo. Pero may isa kasing ano eh, no? Kung isipin mo, si Dr. Willie Ong na nagbibigay siya ng mga payo kung ano dapat kainin, lifestyle, etc., yet tinamaan pa rin siya. Oo. So, may isang teorya kasi no na kung titingnan mo yung mga kimi na personalities, sila yung mas tinutubuan kasi possible yung energy raw yung na-pent up at hindi na ilalabas. Hindi na lalabas. And translate sa mga ganun. So, it's one viewpoint, sabi nila.
Ito naman, pag pent up na iipon sa sabog, parang itong susunod nating ito item. na nga on Reuters, ang balita, Hezbollah devices explode again. In Lebanon, raising fears of wider Israel conflict. So kahapon, ibinalita natin yung pagers, 3,000 pagers nga. Second ngayon. batch na ito, Tito Denise, ibig sabihin. Ito naman, handheld radios used by the armed group Hezbollah. Okay, aka walkie-talkies. Oo. So, una pager, ngayon handheld radio. At iniisip nito mga taga-Hezbollah na ito, they're using these gadgets dahil hindi ito natitrace gaya ng mga cellphones, smartphones. Yet, the ingenuity and, Diyos ko, yung pagiging tricky talaga ng Israeli Mossad dito talaga. At dahil nga doon, 20 were killed and over 450 injured. And actually, ito nakasulat pa, Death Valley, Tuesday's explosion rose to 12, including 2 children with nearly 3,000 injured. Kahapon parang wala pa yung 10, Pero ngayon, 20 na ipatay at ang daming injured. May isang witness sabi, it's the first time I saw someone walking na biglang sumabog na lang daw. Oh my. May isa pang namatay doon, baby, infant. So, eto nga, ang next sa kabarito ay ang Middle East situation na naman ay delikado dahil sa mga nangyari nito. Again, ang Israeli government and defense forces, walang statement. Still silent on the issue. Hindi talaga sila nagsasalita. But everyone's pointing, including Jordan, pointing to Israel as the one behind this. Kasi napaka-ingenious, and very devious actually yung paano sila nakalusot doon sa shipment ng malaking mga beepers and mga radios na supposedly in-import from Taiwan. Eto, may nakasulat nga dito, yung mga Hezbollah members daw frantically taking batteries out of any walkie-talkies that had not exploded. Nako. Tossing the parts in metal barrels, Hezbollah turned the pagers and low-tech communication devices in an attempt to evade Israeli surveillance of their mobile phone. Siguro, ang hirap magsabi, pero yun nga yung mga akala na lang hindi natitrace. Yun pa yung merong nagagamit. Isang teorya, posible ba na kakayanin ng gobyerno, ng kahit anong bansa na may access sa smartphone, na pasabugin smartphone mo? Hindi ba depending lang yun sa kung paano ka i-trace? Kung matitrace ka at kung meron silang maaring i-activate doon, alam mo, magandang interview yan for the next few days. Yes. Kung sa mga tech experts, kung posible nga ba yun. Unless may ilagay doon. Pero di ba may joke sila doon? Yung isang brand ng smartphone na ginagamit doon ng mga terorista kasi sumasabog daw dahil sobrang init. Nako! Naalala mo yan? Oo. Naging yan dati. Sige, ito, balik muna tayo sa Pilipinas. Again, on the Philippine Star via Life, NAIA launches new logo online. Ay, nice. Online pages after privatization. Ganda. Yan ang logo. Oo nga. Oo. Ayan. Bakit ko nasabing yan ang logo? Kasi hindi siya mukhang logo ng gobyerno. Kasi di ba yung logo ng gobyerno lagi bilog? Ah, Na may yes. patriotic colors. Na bakit pa kailangan tayo mag-stick sa ganyan? Ito mukhang graphic design at very futuristic yung itsura. Actually, ang naalala ko sa kanya is yung logo ng NASA. Yes. Diba? Alam mo ba, may kwento rin dyan sa logo ng NASA na yan. Ngayon, medyo bumalik doon sa medyo adoy. Pero once upon a time, they had that NASA logo na parang worm. Yun yung ginastusan. At ang gumawa ng isang professional graphic design studio. But then, nag-revert sila doon sa medyo parang pang Jetson sa cartoons. Ito, mukha siyang elegante, mukha siyang luxurious. So, again, this will be yung parang new launch nila for the changes since it was recently acquired. At yung, may gagawing renovation by Mr. Ramon Ang. Pero ang mga itatakal dito is yung iba-ibang mga problema sa NAIA Now. Oo. Ano ba yung mga... Ibig sabihin, itong mga linyang to, kunyari, hindi na yan dadaanan ng mga ipis or tatawiran ng mga daga. Ganun ba yun? Ay, ano nangyari? Napindot. Ang ganda kasi mukha itong mga wings at mukhang either pwede mo ring sabihin na parang
overhead shot o bird's eye view ng mga ibabaw na mga gusali o kung ano man. Pero ganda, ganda. Maganda nga, no? Pero syempre yung inaasahan ng ating mga kapwa Pilipino is with the new renovation, because the rehabilitation project is, I believe, worth 170 billion. Sana naman daw, with the makeovers, when the makeovers and travelers are excited for the changes, but there's hope that additional fees or charges won't be steep when the rehabilitation is complete. Kasi diba recently binalita din natin na yung terminal magtataas fee, din. Oo. halos Yung travel doble. tax. Oo. Travel tax pala. Oo. Well, pwede kasi i-argue since privatized. No? Ganun talaga. Kung gusto niyo na maayos, it's gonna cost you. Pero tingnan natin kasi kung yung paraan naman na masubsube yan. At may mga schemes naman siguro yung gobyerno para kahit paano ma-soften. At in fact, dapat natin mabati nga yung magandang yung magandang OFW lounge. Di ba? Na ganda-ganda ng mga upuan, pwedeng isabit yung mga maong na jacket, yung mga Talagang specific, maong na jacket Okay. talaga. Aray. Uso pa ba yun?